bumibisita lang sa Pilipinas sa mga barko ng Amerika bilang bahagi ng ating joint military exercises. Pero ang tanker na kinamisyon ng mga bisita, nagtapon umano ng mga nakalalasong kemikal sa Subic Bay. Maigpit po ang panuntunan sa pagtatapon ng dumi sa karagatan, lalo na yung may halong langis. Dahil bukod sa pinsala sa kalikasan, banta rin ito sa kalusugan. Mula sa Subic si Zambales, nakatutok live si Julius Segovia. Julius! Mel, iniimbestigahan na ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang report kaugnay sa umano'y illegal na pagtatapon ng toxic waste materials ng isang US Navy contractor dito sa Freeport noong isang buwan. October 15 nang makatanggap daw ng hazard call mula sa mga residente at negosyante sa Freeport ang SBMA. May oil spill daw sa Subic Bay nang siyasatin. Daang-daang libong litro ng domestic waste ang nakitang lula ng tanker na MP Glen Guardian. Gayon din ang 760 liters ng bilge water o magkahalong tubig at langis. Ang tanker vessel ay pag-aari ng Glen Defense Marine Asia, isang Malaysian company na kinontrata ng US Navy para magserbisyo sa barko ng Amerika dito sa Pilipinas at sa iba pang bansa. Of course, we tested the samples there. We had it tested by Subic Water. And of course, the sewage showed very high levels of toxicity. Then there were allegations that it was being dumped in Subic Bay. Ayon sa Subic Water and Sewerage, ang nagsagawa ng lab test, hindi conclusive kung toxic o hindi ang resulta ng test. Lalo't hanggang domestic waste lamang tulad ng dumi ng tao o tubig mula sa banyo ang kaya nilang suriin. Pero sa findings nila, delikado pa rin daw ito. Sa ilalim ng Marine Pollution o MARPOL Regulation, hindi pwedeng itapon sa dagat ang tubig na may halong langis. Pero kung emergency cases, kailangang humingi muna ng special permit mula sa Coast Guard. Ang domestic waste naman, kailangan munang isailalim sa water treatment bago pa hintulutang maitapon 3 miles offshore. Kung hindi na-treat ang wastewater, 12 miles offshore ito dapat itapon o sa open sea. Sa parehong kaso, kinakailangan ding may permiso mula sa Philippine Coast Guard. Sa ngayon, inaalam ng SBMA kung saan eksaktong itinapon ng Glen Marine ang wastewater sa Subic Bay. Pinagpaliwanag na rin ito ang Malaysian contractor na Glen Defense Marine Asia. Pero iginit doon itong hindi sila saklaw ng SBMA dahil nakapaloob ang gawain nila sa Visiting Forces Agreement o VFA. Bagay na maring kinontra ng Subic Bay Freeport Chamber of Health and Environment Conservation. They are contractors. They just drag the US Navy and are trying to hide behind this VFA. One should look into this ridiculous claim of Glen Marine that they are covered by the VFA and they are not under the jurisdiction of SBMA nor the DENR. Nobody is exempted from the environmental laws of the Philippines. Nakalabas din daw ang Glen Defense Marine Asia nung mismong araw na hinihinalang nagtapon ito ng toxic waste sa Subic Bay. Kaya sinisili pati ang Ecology at Seaport Departments ng SBMA. My understanding is that the vessel left, okay? Well, we're still verifying that, but apparently we were not notified. There are two possible violations here. Seaport, which is movement of the vessels without the proper notice to SBMA. And then number two is the ecology. So, the ecology po eh? Yes, ecology. Kasi ang claim nila, it was dumped in accordance with MARPOL. So we have to verify that. Naalarma ang mga environmental organization dito sa Subic. Marami raw sakit na posibleng makuha kung toxic waste nga ang umano'y itinapon sa Subic Bay. Mula sa simpleng skin irritation, asthma, intestinal diseases, hanggang sa nakamamatay na cancer. Ano bang pagkakaiba nito sa dumping ng waste nito sa isang massacre ng isang town? The only difference is the time. Yung massacre is bigla, ito slowly but surely. You suffer all kinds of illnesses bago ka finally matepok. Sa susunod na linggo, Mel, inaasang ilalabas na ng pamunuan ng SBMA ang resulta ng kanilang investigasyon. At muna ang latest mula pa rin dito sa SBMA. Balik sa iyo, Mel. Maraming salamat sa iyo, Julius Segovia.